Hello, what's up guys? This is Babysnow from Philippines, and today I'm gonna show you how to register with AI Trade and how to create an agreement. So dito po kailangan meron kang referral link para makapag-register ng account. And kailangan mo din magkaroon ng agreement bago makaposisyon or bago mo makuha yung slot dun sa sponsor mo or dun sa genealogy. So, kailangan meron ka ng fund and kailangan din nakapag-create ka ng agreement. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-register. So, make sure na meron ka ng referral link. Nakakuha mo yan dun sa tao na nagbigay sa'yo ng video na to. And, if ever man at wala pang nag-refer sa'yo, you can use my link. Nandyan po sa baba. Ilalagay ko na po sa description. So, ito po yung lalabas once nakinlik mo yung referral link na yan. Kailangan ng valid email. So, i-fill up mo lang to guys. Yan. Make sure nga pala guys na yung i-fill up nyo is real name at dapat 18 years old and above yung i-register po natin dito. Kasi hindi po pwede yung 17 years old. Magkakaproblema po sila sa verification. Yan. So, hanapin natin yung Philippines. Yun. Then, username. Password. Yan. And of course, ito yung referral. And proceed to registration. Alright. So, yan po. You have successfully registered. Activation link has already been sent to your email address. So, check natin yung ginawa kong email address. Yan. So, kailangan talaga ma-click nyo po yung link na isinend sa inyo dun sa inbox nyo or dun sa email na niregister nyo before kayo po makalogin. So, yan guys, after nyo makareceive ng confirmation sa email nyo, you may now log in your accounts. Yan. Then, so, ito na po yung inyong dashboard. Ayan, bagong-bagong account. So, pwede na kayong mag-create ng agreement. So, once naka-login na kayo, ayan, meron na kayong account, ang next na gagawin nyo is to fund your account. So, makikita nyo yan kahit ano yung i-click nyo, either these agreements, may nakalagay dyan na new agreement. Yan. Pero, syempre, before kayo makapag-create, dapat meron kayong balance na BTC. So, para magkaroon kayo ng balance, click mo lang yung add funds. Yan. So, nasa creating agreements na po tayo guys. So, may ibibigay sa'yo si AI na QR code. Ayan. Pwedeng i-scan mo na lang po ito gamit yung cellphone mo. Coins.ph po. Kasi BTC yung kailangan natin dito. Yan. So, pwede mong i-copy. Ito yung wallet address. Pwede mong i-copy yan. Or click mo na lang po itong copy and automatically makokopya na po yung wallet address na to. Alright, so yan. Punta ka na sa coins.ph mo. Dapat magpasobra po kayo kasi hindi pwedeng kulangin. Siyempre, magkakaroon po kayo ng additional na pag-a-add ng funds. Yung capital po na minimum is 0.01 lang. Pero since meron tayong $49 na agreement fee, so, nasa 2,500 po yun. Kaya, yung 0.01 is parang nasa 2,000 lang siya. Alright? 0.0, yan. Nasa 1,901. And yung agreement fee is $49. So, compute din natin USD to PHP. So, $49 is, $49.9 is 2,600. So, i-plus mo lang po yan. Okay. So, yung 0.01 is almost 2,000 pesos. Sabihin na natin 2,000. Plus, this software agreement fee is 2,600. Alright. 2,603. So, 4,600. So, make sure nasa 4,700 po yung ito-transfer nyo para sigurado na tayo na cover yung fees. Alright. So, yan po. Punta na tayo sa coins.ph. Yan. Mas maganda i-scan mo na lang to kung sa computer ka nagre-register. Or copy mo po. Yan. Katulad lang din ng ginagawa mo kapag nagtatransfer ka ng BTC. So, magta-transfer na ako guys. Kung makikita mo po dito, puro 0000 po yan.
So, ayan guys, tingnan natin. Try to refresh this kung meron na tayong na-receive. And ayan po, meron tayong na-receive. So, meron ng funds dito sa Crypto Funds wallet. So, once meron na pong fund dito sa wallet nyo, you may now create an agreement. So, ituturo ko ngayon kung paano mag-create ng agreement. Hanggat wala ka pang kinikreate na agreement, kahit meron ka pang balance dyan or nakapag-fund ka na, hindi pa rin po makakaposisyon ang account mo. Hindi pa rin siya makikita sa genealogy ng upline mo. So, make sure na once na nakapag-add fund kayo, ay makapag-create na rin kayo ng agreement. So, click mo lang yung agreement and then new agreement. Yan. So, make sure na hindi po commission wallet kasi nasa Crypto Funds wallet po siya. Ayan. And syempre, yung minimum natin is 0.01. So, magka-calculate po tayo. So, ang total amount is 0.024. Ima-minus po natin ngayon yung agreement fee na to. Alright? Minus 0.0133774. Ito po yung $49.99 na software agreement fee. So, ang matitira dyan is 0.0106226. Yan na po yung ating ilalagay po dito sa amount of agreement. Yan. So, total is 0.023999. So, very close to 0.024. Pag ni-round off mo siya, 0.024 na siya. Wag mo na pong galawin ito. Dapat naka-off siya. And then, click this, I agree the terms of use. Pwede mong basahin po yan. Mas maganda basahin mo kung meron kang enough time. Okay? But make sure na na-check mo siya and then click na po ang create agreement. So, sabi dito, there is not enough money on your wallet. So, maybe medyo tumaas ko yung, nagbabago kasi yung value ng BTC and we all know na $49 is in dollar pa siya and nagko-convert siya. So, bawasan lang natin ng konti. And that's it. So, successfully created an agreement. So, i-refresh nyo lang guys if ever na hindi po siya pumapasok. Just retry lang po. And that's it guys. Ayan po, meron na tayong minimum na capital to trade dito kay AI Trade. So, kung mapapansin mo dyan guys, nakalagay po, date of start is January 18. This is the 7th day after today. Ngayon tayo nag-register. Then, bilang ka ng 7 days bago mo maklik itong Run AI. Okay? So, 7 days muna. Kasi pag kinlik mo yan ngayon, Run AI, mag-a-appear na you cannot run the bot without started contracts. So, ibig sabihin, maghihintay po tayo ng 7 days before natin ma-run. So, kung ngayon is Friday, next Friday is the 7th day, dun mo pa lang to i-click yung Run AI. So, after Friday, magra-run siya for Saturday and Sunday. Then, Monday, you need to click this again, yung Run AI. And every Monday mo na siya i-click. Make sure na every Monday, i-click mo yung Run AI para the whole week, meron kang maging return on your Bitcoin agreement. So, yun po yung profit natin na 0.34% daily. So, yan po kung paano mag-create ng account. And make sure na i-verify nyo guys yung account nyo. So, nandito yan, verification. Meron akong in-upload na video, tutorial po on how to verify your accounts. And meron din po na how to run AI. Okay? Just make sure na hindi nyo nakakalimutan every Monday. Once na nag-start ka ng mag-click ng AI, dapat every Monday. The next click mo po is every Monday na. Para the whole week meron kang profit. So, that's all guys. Ganyan lang po. Isend nyo lang po ito sa mga clients nyo para alam na rin nila kung paano mag-create ng accounts nila. So, pag nag-earn ka na, dito po mapupunta sa AI wallet yung daily profit mo na 0.34%. And then, kung meron kang mga nai-invite, dito naman siya papasok. At the same time, yung binary, yung pairing,
So, magkakaroon ka din kasi dito, no choice ka. Kasi nagbi-build tayo ng network. So, possible na malagyan ka ng mga tao under you. So, once na win-work out mo yun, okay, magkakaroon ka rin ng pairing bonuses. Right? So, ayan, Crypto Funds Wallet. Ito lang yung tinransfer kanina galing sa Coins.ph. And ito yung sumobra. So, hindi siya nawala. Nandito lang po siya. Alright, so yun po. Nag-activate na tayo. And follow nyo lang guys. So, kung may katanungan lang po, message lang po kayo and join our group. Facebook group. Nandyan na rin po yung link sa baba. And message lang po kayo sa amin. We are the Team Babysnow of AI Trade. You are very much welcome po sa team. So, congratulations guys and happy earnings. This is Babysnow signing off.